Nandun tayo sa session 2, ano? Ang unang-unang madalas na tinatanong ng isang gustong magsulat ng dula, anong isusulat niya? Siyempre, ang pinakamadaling sagot doon, kahit ano. Kahit ano pwede mo isulat. Anumang form ng writing. At dahil ganun yung sagot, kaya nagiging mahirap. Kasi ang sources ng material o sabihin nating inspirasyon, no, ng isang manunulat para sa dula ay kasing dami ng buong universe, no? At kung ano yung nalalaman ng tao sa universe na yon, no? Ngayon, ito yon, dalawang bagay yon. Pwede mong pagkuhanan kadalasan ang daming mga teachers, no, ng pagsusulat, ang nirekomenda ay magsulat ka base sa karanasan mo. Siguro dahil yun yung pinakamadali or yun yung kung wala ka ibang pagkukuhanan, di kunin mo sa sarili mong karanasan. 'Di ba? Parang it's almost natural na gawin mo yun. To a certain extent, whether or not consciously mong gawin yon, gagawin mo talaga yon. Kasi, papasok at papasok ang karanasan mo. Minsan, di mo nga alam, karanasan mo na pala sinusulat mo. Kaya lang, unconscious ka, subconscious ka, o nilagay mo, nirepress mo yung, desires mo, fantasies mo, lahat, no? Siyempre, ikaw yon. Kasama din dun yung boses mo, at saka yung lahat. No? So, okay, personal experience, fine. Pero hindi lang yon. Kasi hindi ka naman pwedeng magsulat lang na base sa personal experience. Lalo-lalo na kung magsusulat ka tungkol sa mga kriminal. Now, unless kriminal ka, hindi mo naman pwedeng pagbawalan yung sarili mong sumulat tungkol sa mga ganitong klaseng mga tao. Dahil lang hindi mo ito naranasan. Kaya nga, maski yung Nobel Prize winner, no, si Kazuo Ishiguro, hindi siya naniniwala na magsimula ka sa pagkuha ng mga personal experiences mo. Kasi, hindi naman kailangan yun kahit sa nagsisimulang manunulat. Dahil marami ka namang may mata ka, di ba? Meron kang 5 senses, nakikita mo yung paligid. At lahat ng stimulus nitong 5 senses na ito ay maaaring pagmulan ng material. Pagkain, pagluluto, material. Ano yung narinig mo sa radyo, sa TV, sa kapitbahay? Material. Ano yung nabasa mo, napanood mo, nakita mo, naantig ka sa isang pelikula? No? At tayo, lalo na tayo, hilig natin sa mga pegs, no? Na parang ganito, parang ganun, parang yung pelikulang napanood ko, parang yung napanood kong ganito, parang yung napanood ko sa TV. Pwede rin yun. Bakit hindi? No? Material yun. Naramdaman mo, no? Whether emotional or physical, dinaanan mong sakit, halimbawa, material siya. So, lahat ng mga bagay pwede mong pagkuhanan ng source, no? para isulat. So all this is a whole gamut of sources that you can take in. No? That will be about 50%. The choice of material 50% of what you want to write about will come from the choice of material. The other 50% is your attitude towards that material. Because what you want to write about will have to be shaped by how you want to write about it. What is your take on this? Anong gusto ninyong sabihin dito? You could actually make a play about corruption in politics and be the most apolitical play ever. Only because your attitude towards it is not political at all. And vice versa. You can talk about love of two individuals, but at the same time view it as a political negotiation. Pagkasal o pag-uugnay nitong dalawang ito. Kung ano yung nakikita mo, yun yung material, at
kung papaano mo to inuunawa. Yun yung subjective mo bilang writer. Okay? Para sa akin, ang mas mananaig, eventually, ultimately, no, in the long run, ay yung kung ano yung ibinuhos mong pag-unawa doon. Dahil, palagay ko, yun ang mas magkikreate ng uniqueness doon sa obra. Kasi, malamang sa malamang, may nakita kang kakaiba doon sa material. Dito ngayon, nahahati ang lahat ng mga manunulat. Merong mga manunulat na ang nakikita lang sa mundo ay drama. Yung lalim ng emosyon sa kahit anong sitwasyon. Another basic way of looking at it is, ang nakikita naman ng ibang manunulat ay comedy. No? Kahit na trahedya na yung nangyari, may nakikita pa silang kakatawanan. I co-wrote Goyo, ang Batang General. Ang pagkakaalam natin, si Gregorio del Pilar is a hero. I mean, of course, he is. He did such a heroic act sa Tirad Pass. No, but the manner of his death was in a way comic para sa akin. Maaari siguro pag pinakita yan ni Gerald Tarog, hindi na, no? May siguro, it depends on the framing. Kaya nga sabi niya, the difference between comedy and tragedy is the framing, eh. Hindi. You can talk about death. You can talk about death and cry over it or laugh about it. Kasi ganito siya namatay. They were holding on to Tirad Pass, right? And walang mahanap yung mga Amerikano kung paano sila kasi talagang napakalakas ng baluarte na yon. Kahit saan sila pumunta, nababaril sila from above. Hanggang may isang Pilipino na nag-guide dun sa mga Amerikano na pumunta sa kabilang bundok para dito sila pumunta. Okay? Ngayon, di tumahimik, no? Parang, panalo kami, umaatras sila, pala humahanap na ng iba. Itong si Gregorio, hindi makita yung kaaway. Ang sabi sa kanya nung isa, di ko alam kung sino na nagsabi, "Uy, mag-ingat ka, wag kang tingin-tingin, wag kang tatayo. Kasi baka nandyan na sila sa Tumayo siya. Doon siya tinamaan. Now, you can look at it in a tragic way, but you can look at it also in a comic way, right? Nasaan na ba? Boom! Dead. Instant ding death niya kasi dito siya tinamaan eh. So, yun yung that's the example of how you frame, no? So, when I ask you what you want to write about, magandang take off. When you write about something, it's something that has an impact on you. Now, that impact, when you process it in your mind as a writer, can turn either into drama, or into comedy, or into horror, or into something, ganon. Kasi it's how you understand the situation, or it's what you see in the situation. So it could be anything, like, again, taking the SAC 44, Marawi, what is the process of grief of someone whose loved one has been killed, as opposed to someone whose loved one died of cancer? So may ibang processes of grief kang pagdaraanan. Kasi nagdidepende sa kung ano yung pinagmumulan ng inyong sinusulat. No? And maganda rin yung tinatanong mo na, sinasabi mo na ang hilig mong tingnan ay yung dumi ng buhay. Magandang quote. No? Ako ay isang manunulat tungkol sa dumi ng buhay. Yung dumi ng buhay, usually yun yung tinatago natin sa ating cabinet at hindi natin pinapakita sa iba. No? At ang maaring ang nagiging focal point ng interest ni Maynard ay gusto niyang buksan yon at gusto niyang paalingasawin yung dumi na yon. Gusto niyang ipakita yung baho ng dumi na yon o gusto niyang itanggalin yung sikreto na bumabalot doon sa dumi na yon.
yun yung pangalawang importanteng component, no, sa pagpili ng iyong paksa or kung ano yung isusulat mo. Halos automatic yun eh. Kaya ka naantig dahil nakakita ka ng drama. O kaya ka na-inspire dahil natawa ka. O, very basic. No? It elicited some kind of response from you. At dahil napakalakas nito, at nakita mo na itong source or material na ito ay hindi lang siya pansamantala. No? Siguro isang linggo mo itong iniisip, isang linggo mo itong naaalala, isang linggo mo itong binabalik-balikan at gusto mong ilabas. At nakikita mo, isa itong dula eh, isa itong kwento eh, isa itong material para gawin ko yung iniisip kong dula. Almost automatic, alam mo rin kung ano yung sasabihin mo tungkol doon sa material na yon. Maaring hindi pa ganun ka-develop, pero may kutob dyan sa loob na nagsasabi sa yung gusto ko isulat ito kasi napakalaki ng halaga or ng kahulugan nito sa akin, sa buhay ko, sa mundo. Kung gusto mong maging mas dakila yung dahilan. Palagay ko, dapat maging dakila. Kasi, kung opinion lang naman siya, baka bukas makalawa, hindi ka na rin naniwala doon. Kaya nga siguro parang, para sa akin, yung lalim, ang lawak ng naaabot, no? At saka yung layers na naaabot ng isang dula, ay doon sa lakas nung, for lack of a better word, a truth claim. Ito yung pinaninindigan mong katotohanan. Hindi lang siya basta opinion. Lalong-lalo na kung i-quote ko si Alain Badiou na sa kanyang napakaganda pero napakalalim na libro, yung Rhapsody for the Theater. Ang sinasabi niya, ang demokrasya natin ay ang nirerespeto ay opinion, pero tinatago ang katotohanan. No? Kumbaga, tayo ay isang demokrasya na kung saan malaya kang magbigay ng opinion, pero yung katotohanan, yun yung hindi na ibibigay. So, anong klaseng demokrasya yan? Ano? Kaya medyo mahirap kasi doon pa lang sa pagpili, ang dami na pagpipilian. Ang palagay kong nakakatulong para makapili kayo ay kung anong impact nito sa inyo bilang manunulat. Is it strong enough? Ganun ba kalakas para isulat nyo? Then go. Kung hindi naman ganun kalakas, hindi ko naman sinasabing huwag nyo isulat. No? Siguro, ano ko na lang yun. No? Panindigan ko na rin lang yun. No? Dahil doon, siguro, tingnan natin, bigay ko na isang exercise kung saan 4 ang steps nito, exercise na to. Kaya kung pinapanood nyo ito, huwag nyo i-fast forward kasi masisira yung buong konsepto ng exercise. Okay? So, itong unang step. Pumili kayo ng isang paksa. Issue, topic, pwedeng malawak na paksa, freedom halimbawa, or pwede ring napaka-specific na paksa, reproductive health, divorce. No? At isulat nyo, yung pagpili nyo ng paksa, syempre, piliin nyo yung sa tingin nyo napakalakas ng impact sa inyo. Yung sa tingin ninyong, ipaglalaban nyo ito, hanggang kamatayan. Okay? Para mas strong, no, yung isusulat ninyo. No, at mas desidido at sigurado kayo sa mga sinasabi ninyo. Parang naghahanda kayong mag-post sa Facebook. na ito ang paninindigan ko. Ano, tumabi kayo riyan, ito ang nararamdaman ko sa paksang ito. Probably, it would be more helpful kung medyo mas specific yung gusto nyong pag-usapan. Hindi lang love. No, parang napakalawak naman. Exactly what about it? No, you want to talk about it and write a few paragraphs. Prose. Parang ano mo yan? Parang
parang mga thesis mo on this particular topic. Thesis, ibig sabihin, T-H-E-S-E-S, no? Different statements na gusto mo sabihin. Ganito yan, ganito, ganito, ganito. Kasi ganito, ganito. I believe na ganyan. Hindi lang I think, I believe. Kasi dito, malalaman natin kung ano ang, sa tingin, at this moment, at least, kung ano sa tingin nyo yung pinaka-importanting issue, paksa, whatever, sa umaano sa inyo ngayon, at anong tingin nyo dyan sa paksang yan. Sulat nyo lang. Bigyan ko kayo ng 5 minuto. Yun ang unang step. Hindi kasi isa to sa mga parang kinukonsider ko rin isulat tungkol sa polyamory. Naniniwala ako sa polyamory. At least sa pag-iibigang day, naniniwala ako dito sapagkat yung mayabang ang pag-ibig sa pagiging buka sa mga posibilidad at gayon din sa pagkilala sa mga bagay na realistiko at kayang putdin. Hindi dahil lumisan na mga yugto ng romansa at matatamis na suyuan, ibig sabihin hindi lumipas na ang pag-ibig. Maaaring nag-iba ng hugis, nagbabago ng anyo, naghahanap ng ibang daluyan pero nakaugat at umuuwi pa rin sa pinagmulan. Naniniwala ako sa polyamory sa pagitan ng mga gay dahil kung tutuusin, ang ganitong pag-ibig ang kailangan ng grupo ng mga tao may kasaysayan ng pagiging dako sa pag-ibig. Oh, gusto ko yung top. Love letter. Sige. Iba naman. Ang topic is about belief. So people have different ways of believing. Some people cry so easily. Others put on a strong facade and then cry in the privacy of their own homes and their own private moments. Of course, that banks on the concept that crying is a manifestation of believing. Depending on which psychologist's page you read it from, there are 5 or 7 stages of grief. This is like a template of what each person goes through when grieving the loss of someone. And each person may go through these stages at different speeds, maybe go through all stages in 1 day or maybe 1 year or a few years. And is it possible to go through the rest of your life grieving? The final stage of grieving is acceptance and or hope. Does one ever really get to accept the death of a loved one? Maybe what we consider as acceptance is actually a form of nonchalance, surrendering to the fact that someone is really gone, that someone will never be with you again, and you will no longer be creating memories with that one person. And all that remains are memories with that one person, memories that fade, memories that are soon forgotten or clouded by self-doubt about the details and feelings behind the memories, until the time comes that you remember that someone less and less each day. So, what do you believe in then? It doesn't end. The grief never ends. So you will forever grieve. A part of you. Until wala ka nang maalala. So, what? Ibig sabihin, grief ends when forgetfulness comes in. Ganun ba yun? Ano ba? Parang yun. Hanggang kalimutan mo na lang, ganun? Ganun ba yung gusto mo sabihin? So, Isa ko nakalimutan mo na lang, it ends. it ends. Parang, so it never come like totally accept. And naging biological na lang siya or well, in opinion or fine. Aha. Oh. Should a woman become a mother? Hi. Hi! Hi! Hold ito! My gosh! Oh. To ask this question is indicative of the sexist roles that society imposes on women. The term should implies that it is a requirement. Some even go as far as saying that a woman's worth relies solely on their choice to have a child. Some people, when they hear a woman say that they do not want children, retort by saying, magbabago naman yung isip mo, or you will never feel fulfilled without them. The fact that we shame a man less for choosing to be a bachelor as compared to a woman who chooses not to marry and raise a child shows that this expectation weighs heavier on women. At the same time, however, we should not shame women for choosing to have children. How modern society frames a woman becoming a mother has somewhat become negative. It seems negative for a woman to choose to have children, because they are perceived as conforming to a certain role. Again, this is an indication of an unfair expectation. Ultimately, it should not be termed as a should statement, but as a can statement. A woman can become a mother if they choose to. It is not a matter of gender roles, it is a matter of choice.
and their choice on this matter should have no bearing on their identity as a woman. Okay. Tigas. Kaya pala ang ganun ang tipa sa keyboard. Ano? Sisira ang lahat. Okay, sige. Medyo maano yung mga ano niyo, no, mga statements ninyo, no, may stand, no. I think you should also tweak it in such a way that becomes a stronger stand, and it's not just informative na, you know, we go through this process of grieving, etc., etc. Well, what do you want to say about grieving? What do you believe about people who grieve? You probably, every one of us had moments of grief. And pinaniniwalaan mo that moment of grief will never go away. You will never truly accept the loss. Okay? Sige, parang gano'n, di ba? So, nagawa nyo na. Ang susunod na step dyan, lahat ng mga sinabi ninyo dun sa una, kung saan siguradong sigurado kayo sa mga pinagsasabi ninyo, wasakin nyo. Kumbaga sa debate, eto yung rebuttal nyo. Kumbaga sa Facebook, eto ka, troll ka. At sisirain mo, wawasakin mo lahat ng sinabi mo. No? At kinakailangan yung argumento mo kasing tindi. Hanapan mo talaga, no? Anong bubuwag at yuyurak doon sa sinulat mong manifesto. It may not be what you believe in, but I want you to do the exact opposite. With as much weight and as much passion in terms of stating the opposite stance. Try to convince yourself na yung pinaniwalaan nyo 5-10 minutes ago ay hindi pala totoo. Bigyan ko kayo ulit ng 5 minutes.